Ako naman yan. Magkakagilid ka na dami. Pagbababaw, ano? Ayan. Yan ang huli na isda. Ayan, galit tayo na. Galit pa yung ano natin, dada. Oh. Pag nasa gilid ako, mababaw na galit. Pinawi tayo. Matapay. Naniniwala ako, tsaka dyan kung gano'n parang ano yan, tagal-tagal yan. Ano, bakit? Ang gusto nyo, nasa-search nyo yung tatalaga. Sariwa. Wala dyan, mga sariwa dyan. Punta ka na, kakaba ko kayo, sariwa. Yung mga kahit pa. Diba? Marami na.
Yan ang masarap. Oo, hindi Hawakan ito. Yan ang masarap. Tuyo yan, sari-sari, mahuhuli ko dyan. Biya, kaok, tilapia, ulam. At ay madali yun. Hindi yata pag ulam yung kain. Malaki. Malaki. Bilang lang. Yung stand mo hindi yun? Bumagal, takot. Buti, di ako nakapag-neutral eh. Na-neutral eh, ano lang, pero Yung pala yung lumugat eh. Kala ko kakahoy lang. Kala mo may kasunod pa eh. Hindi ka ba kami dalawang oras yan? ng mga content. Laging hyper umakasel sa kinaadikang set. Iba't ibang mga larangan dito ay nako-convert sa puso Tayo, ng kung tagal po, may natira sa ating palagi na Romero.